Hey, hindi nga rin, ni Rugi, papagayam mi. Di ba kasalitaan, ni pagayam tayong Carol. Sa gudahin nga rin ti surat. Kung na narito Dear Manong Neni, ubingak pahay Manong Nemi ngam amukon tagluto kadagiti na iimas nga taraon mo no putahe. Gabot na sabadak nga sinusuruan da papa kini mama numampay awam met ti business mi nga makuna nga restaurant. Nga mahilig kam launay Manong Nemi kadagitay panagluto, makalakam kadagitay mabalimbing nga pagkitaan kadagiti recipes, cookbook, kan ada siguro kadagiti ima ken eksperto no asano tagbalin nga naliing nga gluto uno po natay nga naliing nga chef. Nangaro na lang aro din Manong Nemi di agbasa ako niti high school nakikon-contesak kadagiti kaikimasan uno cooking contest uno cooking competition ket mangam-ama ka. Ano itit mga bagbaga Manong Nemi nga tuno talaga nga nananayin itawen ko kiti tultuloy ko tinak panagadal aglalalo no agbasaak agadalak kadagiti talagang eskwela na pagadalan pakasiknan iti kinalaing ti maysa nga chef. Kasi sigurado lagi di ngagbalinak to nga manager o chef iti maysa nga sikat nga restaurant. Kasi nga ron tinapasamak Manong Nemi orelado nga eskwela Manong Nemi din nagbasaak para iti panakasursurok iti naimas panagtempla, panagluto kadag iti na dumaduma ti klase na nga taraon Manong Nemi pang Pilipino disman, Chinese dish, uno American dish, uno Korean dish. Aging ka Manong Nemi nga nakastrek kagiti may nga sikat nga restaurant kas assistant laeng. Ang balik ko na. Ta syempre sa anak ba't nga tagos nga agbaling chief cook kuno chief chef. Napindas met Manong Nemi di man nagbaling ko assistant gabuta dumat digiti saan ko nga amo nga inadal nga amo daytoy pag-assistant na chef. Sikat na ito nga restaurant Manong Nemi. May big-big. Aging ka, nga napasama kayo niti panagretiro na ito yung chef iti restaurant being assistant. Siya kun Manong Nemi ti simukat. Adadan Manong Nemi nga simikat dito nga restaurant idi. Ta siya kun ti kang runaan nga nagbalin nga chief cook kun chef. Ti makadakas Manong Nemi, umeten di panawan ko iti bagik. Kanayon medlatang iti oras ko Manong Nemi ket adda iti kusina. Kanayon meten Manong Nemi ti adda iti panunot ko ket dagiti recipes. Panag-eksperimento, pagnayon tada pay pagpaimas kadagiti pagsublo-subyanan da nga potahe iti daytoy nga restaurant Manong. No awanak man iti kusina, ada kiti unek ti silid ko. Yakon masaho Manong Nemi dagiti admirer ko. No kakaiso na nga bakasyon ko Manong Nemi ta adda day off ko imbas nga da ko iti mall ngagpaspasyar wano mapanak iti beach adda kiti unek ti balay iti kusina iti balay. Banag Manong Nemi ang pagdildilawan da papa kini mama. Ay, kero iha. Mama, no day off mo. Bas ko mga awan ka iti kusina. Anta ka iti kusina dito balay. Di ka mao mga luto nga luto. Mama, aging ka nga na nga andahak pa lang biyag. Saan ka sumarding kang susuro? Nakasursuro kan. Awan iti sapunan da pa kang ka. Isarding mo tagsursuro. Ni mamamit. Ti tao kat adventurer han. Ay kang si bibiyag tayo, ang bambanyaga tayo dito lubong. Gusto ti ko nam. Ay may kamot matan ti paruhan mo, may panggap kinayat.
Hanggang umbing. Manay na yun ang tawin mo. Laglagi pem. Imun una ni John nga ading mo, nga bunso, nga nagasawa, idintito sika, kat sikat tinabati, dinami ka ni papang mo. O abag katawa ka. Kasi nung arad makiasawa, kita akong matinubyo. Kaya mo, di mo entertainin, di kita pasyar kang ka. Kasla ita, ada mga ure kang ka dito salas. Alangan mo't nga baon ko dito kusina. Hindi kasi yung oras, mama. May nakpasyarin. Sino na ita? Ni Lito. Lito Guerrero? Sadang man amon, no? Guerrero, tipilyado na. Amo, mamo. May masalang damo ka Lito, mama. Abi kasi ng oras. Abi hango ito na rabi. Eket ito na rabi no umayket. Tadi mo kahit mga entertain rabi. Halalain ka sa guwanan. Siya kundi mangituloy ka reta. Yan siya kamo manong naimin no apay akasla nakalaglag na ti kandado ti puso. Kasla awan ti panggap ko nga agaya. Kasla awan pulos ti panag-admire ko. Iti asinuman nga lalaki. Gabot adumat na kita agar-arem kanyak manong naming agugwapo da, napimintas ti biyag da. Kung nangarot ni mama kanya. Hoy, Carol. Harigat lang, napili. Ang mga makapili ka iti. Hindi akong ituloy pa eh. Gabot na madi nga balikas. Nga, perdi? On. Baka makapili ka ti perdi. Maanang arte mabalin ko. Kat aw mates response ti puso. Siguro di pa dimtig ti lalaki nga agayat kanya. Uno, lalaking ayat eh. Kadagit ti waitress manong name ti restaurant nga pagyana. Napipintas da amin. Siyempre, class data ka restaurant, dapat lang with pleasing personality, digiti waitresses. Guwapo mat digiti waiter, manong name. Tada digiti waiter, ada mat digiti waitresses. Ada pa'y waiter, manong name nga kararim kanya. Ngayon saan kumit nga ikaskaso. Aging ka, iti pumayag, ada mat tandamag ko girlfriend niya. Nag-aarim ka kanya pagkatapos nag-aarim girlfriend mo. Kasi nung jak pangalat girlfriend ko kung dinagpad kayat amamang pag-aarim akdi. Sinong batan na ko ni sino? Ni Julie. Di sexy ka lang nga talaga ti awang pa iti boyfriend kay girlfriend na dito eh. Damagim kay ni Cynthia. Kaya damat yung boyfriend na. Anong name ni Cynthia, timay sa kadagit na sagin kanya nga waitress. Iso ti kanain ng umayin ko harito yung kusina, manong name buy-buyain na. Uy, awang customer? Ada ako mga dito eh. Nada ako mga customer nga sangwag. Umayak mo dito atap no makibiyang, ang mga maadal ko met kinalaing mo, Carol. Baka no isorom kanya ti sekretom, tapos no bali nakdumat nga chef. Kuna ni Edgar, nga ta kanong boyfriend mo? Wandan. So kasi ka lang ang empleyado dito, nga awan ti boyfriend na? Sino? Huli ba kag tinagan na, ti mo mo? Kahit mo yamamukang ka. Napi ko may yamamukang ka. Sino ko lang. Edmond tinagan na. Siguro ito no, anniversary tayo. Ito restaurant. Awisik to. Siyempre, di kita taduman, di kita ada pamilya na, kit awisan at pamilya na. Di kita ada boyfriend na, girlfriend na, kit awisan na, di girlfriend na. Baka si kantulaing ti awat. Kit awisak na pa pakinimamang ko. Baka saan na tumadla kayan. Baka si kantulang ti awang pares na. Dimteng nga rod manong name dahita nga kaaldawan ti anniversary, nakaklose kami. Ngayon, nagluto kami siyempre. Nagluto being chef. Kaya nagiging kakaduwa kiti kusina. Nangisagana kami manong name, ti pang special para ti anniversary, ti restaurant, kahit ko na kanyak, ti aking kukuha. Carol, ma'am, ada mga magbaga kanya nga asla panggap mo iti mga put up iti bukod mga restaurant. Harap nagbali nakakakompetensya ayo. Saan to mapasamag data, ma'am?
Amom, kasi lang tayo nagretiro nga sinuktam. Ada na restaurant na. Ket, hambat ka din apektaran ti restaurant tayo. At adayot yan na. Sa mesa ora agasadag. Na imas ti templam ni Bisona. Kasi ka di ba? Ket siguro dumdeng tumit ni Gundaway nga sumina ka. Ngayon na sumina kan to akit, medyo iyada yung to basit. Ako ti magdanakin nyo, ma'am. Ako pulos panggap ko nga pangipot up ti bugod ko na negosyo. No, pa'y alalukoy na kanig ni parents mo. Ay, awan ti ba nangalukoy na kanya? Yung nga ron, agasawa ka nga eh. Baka dito asawam, ti mga lukoy keng katap, no, maadayan kayo di bukod nga business. Ako pitado ako ortak para itipuunak. Kinaglaengan ma'am, di kiti klase, di kiti equipments dito, di kiti para kubiertos. Special amin ka nangingina. Talaga. Di kiti langin tugaw, palamisaan. Talaga nga nangingina. Yeah. No, first class di restaurant, masapul mo ta first class di kiti gamit. Kan first classmate di kiti empleyado, kan empleyada. Kasi iti kina first class mo, Carol. Kaya ta first class, di kiti araramide mo no, lut-lutuin. Kinapudno naman ang naimi at dari kiti kakadwa ka na singed na kunada no agnegosyo ka at mangipasdag ka ti bukod mga restaurant. Carol, tapos chef, sumurot kami kanya. Ape, sumurot kayo kanya. Doon nga tawon nga wanting Chris tayo eh. Baam tayo bagagtukin ng boss ng mang meeting. Kaya agdaman tayo to increase. Dapat kitirili. Uno every half year nga increase tayo. Kung nga ron. Dumakdakal nga madado tayo customer tayo, di ba? So nga masapul ko increase. Kanamom, nasikando at restaurant na. Umayag to ken ka. Aging ka, manong Mimi, nga kamayatan iti selebrasyon, siyempre, inaramid na ti amin, tapos kastagad maharamid at kaya da nga mangan ti adu, umino, open nga ron. Ganda ka po ta siya, ti awan partner na manong Mimi, pimanak, nga da iti may mesa nga lamisaan, nga awan kadua. Okay lang ko na. Mapimbinas pa, tawawang di makadisturbo. Agpulutan na, uminumak, nga karito tayo tagod na ako yung anong naimi kat kasla kahit ko ti agpapas na uminom. Yan tangit sa unay nga makabarte kabot a red wine. E may nisin siya kanyak manong Carol, the boyfriend mo, do dyan eh. Kung namin di nga yamam mo kanyak, di mo mati yamam mo. Umay ka ate yamam mo ka, dito yung klatan. Amasakti mo sa nagkuma. Iso nga rin tayo, bagak nga agkuyog kang kumaumasadag kang kang, hindi naman kaya. Tapay, mabain ka no? Abay mabain, napintas ka kanong naunay. Abay ko muna napintas sa kimsi ka. Aray no, madmatibagbagik si ka. Ano? Kaodom tuminom, tapos maya, malaingan ka, asla kanyak na nakaado ako. Han, baka no saan nakagpaot eh. Abay, madmati ka rin magbagik. Kaya mo sawan, agawid kan. Baka madamdama, gawid akton. Jakiring pas. Aging gana talas na ko siya. Isot na ito din nga oras. Kaya na pala oras nakasapsapa pa eh. Basta, baka no awanak ton. Ito na saan ako nga makita. Iba kam tulatang nga nagawid ako. 30 minutes din ang palabas nga tama nung naimi edita namanay na yun ang tiinom ko. Sa bagay ko na oras saan nagagawid sa balay at damat kwartok dito eh. At ang kwarto ti may sa kas kanya kasya manong naimi. Mamanuak nga gawid sa balay. Maturugak dito eh. Masapak nga green. Hindi ba ka mo manong naimi at damat tin lalaki ti sangwana nga nakatukaw. Hay, kunana. Hay. Carol? Yeah. Di ka lalaing chef in the world. Sama ta. Aman. Nakaimimas gitu. Luto yung. Lutom. I'm Edmond.
Inawat na ti ima naman nung naimi, inawat ko man. Siya ka tayo boyfriend ni Cynthia? Ni Cynthia ka rin din. Awanin, ba't talaga magbagi na eh? Nagawi din. Sabi sa nga si Morot. Nagbindas ni Rabi, enjoy ak, uminom ka, nagpulpulutan. Ape ko mga agawid na. Hamano ti kasto eh. Libre. Kahit ka kaduayan. Ha? Gabot ako matinisin siya. Kaduayan ka, tapno saan ka ba't ka nakakaasing awan kaduam, awan pareham. Gabot ako awanin ni Cynthia, siya akong ti pareham. Kasta. Mati ko ma? Gaya mo ni Cynthia. Iso ka nun kasi singadan nga kaduam dito nga empleyado. Diba? Hindi, kung nakanya ni Cynthia kat gawid ako na kakadkaduan ni Carol kung na. Di mo kadi kayan? Sama, okay lang. Okay? Let's drink to that. Naragsak man ang naimi ka sa salita ni Edmond. Unang irang-tranta na nga ta, nga paragsakan. Ano, at pampanunot nga ta kada kita'y mabalin na nga istoryaan kanya nga pagkatawa. Tsak matin napupuutan, manong naimi, nga ala ang ala, tanggwabak nga tanggwab. Agang ka na parte ka kung ti panagriknak, manong naimi, inibigla matin nga ti makberak at nagpasaklotak matin kini Edmond. Nga dyan na mo, kasla dyan amo manong naimi, ti si marunungan na pasama. Nga di makariingak manong naimi. Adak, iti, silad ko iti data nga restoran. Nga da kaduwak ni Edmond. Oh my, nagkaita kami kini Edmond. Diyos ko, ngapod na ito eh. Awan ti pagkananay ko. Oray so na. Nagalalisto ak manong namin yung sinapol ko ti arwatag kalpasan na. Inalak ti cellphone ko. Kinetak ti oras. Alas 4. Ana oras di. Apa yung handakam dito eh. Una siyak nga tat nangayab kang kuwanay ti dito yung kwartok. Siyak nga tati. Diyos ko. Hindi na ito yung napasamak. Hindi na ito yun. Nagamit ak dito yung balay manong naimi. Nga sakti ng riing kini mama. Ngay may nangilokat ti gate. Tawang nga rin titulbag kanyak manong. Jack ruwam iti agaw-awid no agawid ak nasapak. Itabi lang mapasamak nasapak ak pasungan parbangon. Oh. Apay, ba umiyang ka kumadyain? Kanami kas tatlangam. Kasangsangar ka. Nakaadok timi no mama. Medyo nakaturog ak and then nakaputat. Adak pala nagti-restaurant, lamisaan nga naglamisaan ak. Intugkal mo ti sipit mo ako nada. Isa nga nagamit ako dito eh. Kahit tawag ak tulad ni boss. Diyan tulad assistant ko di makamo. Saan ko ngayon bagaman ng nemi kini mama tinapasamak. Intuloy ko matlat na turog manong nemi kalpasang nga nakadigusak na saan ko nga sinilip ti buok ko. Nakariingak babaen ti ring ti cellphone ko manong nemi saan nga nakapunbok ti tumutawag. Sinong batag? Hello? Hi, Carol. Lalaki. Saan na tayo? Edmond. Edmond, abay kan tidak riniing. Makariing. Haldawin. Awan kan. Mababain ako ni kadagit kakaduam nga nasapa nga nang ilokat restaurant. Salsulod-sudon da ka. Awan di may baga ka. Ibagam ka din nga nagkaidata. Ibaga nga
Siya lang tinagida ka bata nabartay ka kat nagawid ka. Ginundaway mo di pa nakabartek ko Edman. Ay, sorry Carol. Ngayon siya katinangguyod ka niya. Ha? Siya katinangguyod ka niya nang isura kiti kwartong. Siya kati mo na ay marakop ka nang agek ka rin ibibig ko. Saan po na ita? Ada pala puot ko. Iso nga naputak di amin. Kape nga, amo mga nabartay ka, amo nga tsaka mo tararamide, kape ganun dawayam da ita. Lalaki ak, you know. Kana ada girlfriend mo ni Cynthia. Anong tulangan kung kunan ni Cynthia kanya? Anak Rod, nasi ka kuman di lalaki kat kasi taramidin di babae. Kaya nagpintas ka. I'm sorry, Carol. Masama ko mga pag-grupan nga ginundawahig di amin. Mabaling ko kunain. Ngono rape ko ma. Sikatin ang ramas kanya. My God. Santong nga maulit. Talagang santong nga maulit. Tapay. Awan, basta santong nga maulit. Di makadakas manong name hindi ko aldaw uno lawas madat nga anak sa anak anadat nga. Sumarong nga bulan sa anak manin nga nadat nga. Lapan akong gibatang ti pregnancy test manong name kit positive. Sko. Hindi ito nga ramidek. Manong name kinasaritak ni Cynthia. Cynthia. Ay, Carol. Si kaman nito at imasadag kanyak. Nalpas kami ng tip. Ubarak na kusina. At abagagkan ka. Among ka di ka di nga anniversary tayo kat nagawid ka. Nagbati na Edmond. Imbaon ko nga at kaduan na ka. Nakita da nga naturog ka na ti silad mo. Nga nagawid ka. Ada pala relasyon nyo? Nagsina kami. Tapay. Diyan mo. Isot mga arami di pagsinsinaan mi. Ada ka tasawali na? Cynthia. Saan kong inagaw ni Edmond Ken ka? Ha? Ang ka di nga napasamak mi ka di nga rabi. Sumit lagaya ma. Nadinakon kaya, tadakan. Ngayon, dede lang ti pa nagkita mi. Nga kabigatan na iso lang ti tawag na kanya. Nga saan nga ti mo tawag? Nga jak matitibang bara ka tumawag kang kuhana. Adagaya man napasama kayo. Saan ko napuputan ti amin? Kabutag patpata kayo na Bartek? Baka siyaklat na Bartek. I'm sorry, Cynthia. Okay lang. Ako matrelasyon min. Ngayon mapay, masigog ka ka di? When? O dapat lang sumbatan na. Okay lang kanya, kawang kami umatin. So nalang ta, di mo pa amuti kinatao ni Edmond. Carol, hala kinatao na. Sadot. Nakataktakil di bagina, di ba? Isot di ba nga, dagi kayak bakit kingkwana. Imagine, siyak na trabaho na. Nag-date kami, siyak na imang aggastos. Tao nga trabaho na. Tatrabaho na iding, diyan mo, no, apin nga na-ikat, puno nag-ikat. Adaman trabaho na, saan nagpaot. Kasanong lang ang boyfriend nga siyak na babae, libre nag-date kami. Siguro, mapilinan to siguro matang trabaho, no. Gasawa kayo. Iba't patig mo iso na? No. Nga marumbang lang sumbatan na. Diya kaya nga, may pasang iti anak ko nga awan ti amana. Makiasar ka keng kuhana? O rin sa mueten? Masusurok to siguro mo ti mga ipatig keng kuhana. Kahit sika, wano iso na.
Iba't patig na kangata. Abay ka nga saan? Nabibinasak mo ng ka. Sa bagay, iba't patig na ka. Kabota dakdakkel nga amang tisweldo mga misyak. Amom data, may sakla waitress. Hindi dito si kakit siya. Niya tarami nagsinja. Kaya talaga, kahit mo tim. Sungbatan na tayo, pagrebagan na kayong ganti tawagan. Tinawagak manong naimi. Hey, Carol. Babaling ka din ang kita ta. Why not? Ang siyak taggastos. Agsusabo lang ang trabaho kay. Diyan mo na apay. Umayag dita. Saan nga dito eh? Ngamit restaurant matlang. Restaurant na kukutin dating nga chef. Ay, amok sa jay. Urayan ka jay. Aginore ta sa jay. E di makitak na Edmond manong name nakapurpurma. Pang-executive tilangan. Sa bagay manong name nulangat ipagsasalitaan saan kong iba inisuna. Napintasak, guwapo isong. Hi, Carol. Edmond, ito problema. Anong problema? Agor ka. Agor dito tapay ah. Ito pa lang may bisina. Sige. Hindi madama kami nga mangmangan manong naimi imbaga kengkuhanan ti problema. Masiko ka. Kaslawon ang yaman na. Tinangig na. Ulita Edmond. Masiko ka. Ekit siyak ti ama, sikong mo. Virgin na ka tinagay ko. Saan? Napuutam. Napuutam. Narigata na. Kapos siguro ti panakabartek mo. Sikat nang ipapilit eh. O ibabawik ko ma. Saan nga naskan pa istorya mo anyat na masama. Basta magkakang ka masikukak. Anang arad. Rumag mo na yung sungbatam. Ikasar ka. Rumag mo na yung kasawa ta. Tatsak kahit nga, adati po ti anak ko nga, awan to't ama na. Iba't pategnat. Masusuro ka to siguro ngayatin na. Katsi ka. Same. Masusuro ka tumat nga tangay patay. Di kad mapasamak, di pa nagkasar nga awan ayat. Ipagpagapuk lang ti anak ko. Sige. Ngayon, awan kwarta. Awan trabaho. Hindi ang trabaho to no makapagkasar ta. Kahit ko. Nagasawa ta. Ija tayo balay. Ngagnaid. Saan ka tinga rumbeng uray nga. Ija balay mi, kabutawang kadwa da papakin mo ma. Da kayo, ato kadwa yo. Dadwa ka kapsat ko. Nga akong pa asawa na, no kagasawa ta doon. Datatang kininanang. Tatang kinanang. Una tasan kami abak nang. Papa, kin mama, kunak kuma, ngawang kami abak nang. Baka babawi ka. No, ipagpagapok iti anak ko. Iti anak ta. Sige, kalpasan dito eh. Yamamukan ka rin parents ko. Yung sa anak ko yan. Daking ka. Adamat bukod mo nga lugan. Napiyakin ka, adalukan mo siya kawan. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi napang kami ti balay da manong nemi nakurapay da nga talaga. Sambat ka di nga adada ti ka eskwetaran ngam naikumprar ko di balay mi manong nemi amang anak club na pinpintas ti balay mi.
Gabungarod ta. Ada mabalin mi manong. Empleyado, iti gobyerno nga agpadpada da papaki ni mama nga nagretiro dan ka nagpempensyon da nga agpadpada. Sa adumat ti ornong da papaki ni mama agad iti kaadda ti ornong ko. Mamuna. Nang. Iti kapipintasan nga babae dito lobong nga agbalinto nga manugang yo ni Carol. Iti nalaing nga chef iti may sa kanag iti kasisikatan nga restaurant dito lugar tayo. Carol, tatatangin na. Iya. Umay kayo may talagayam. Mapay nga di kayo malang di magas nga gimatang timabalin nyo nga itad nga pagsasangon tayo. Biglaan ti amin, nana. Nana ka di pa ilaing. Nanang, isa mo pa nga nalano ti amin na. Nasapa mo pa ilaing. John, ay, ay, Angelita, nang apay. Iso tagbaling to nga ipagyo, asawain ni manong yo. Ay, nagpintas, bagay kayo. Ala, oy, Edmond, nasapa mo pa lang. Ay, kasawan, ay, nagkapsot panunot mo na. Nangang kamitay, ngam saan nga naimas ni sindami. Ken, mabalin palit uminom. Di gamin, honey. Kinuha na no adda inumin. Carol. Kwarta. Mabit lang. Pinawar ko ti wallet ko manong Nemi. May sadang mangtamdag. Sapo. Diyos ko aya. Nang piritak. Nang dutdutak talo manong Nemi. 3,000. Oo. Baka ang umanay. 3,000 na nang adudaytan. Sige, Carol. Alala. Sikan, timyong, mabayan, kuyog abdi kita anak mapangkayon tiya. Ay, pagluganan mi ha. Amoy ka dito drive, tatang, amok, adolesensyayo, adda. Dito tutulbay. Ay, makadrive ako, trepid na sa kotse. Hello, may kagarutin tayo. Diyos ko, ano na ito kang pamilya nga nakastrek ako nagtinakim ko? Opportunista? Kasta nga titawag kada kita, manong Nemi. Opportunista. Gun dawayan da ti makita da, manong Nemi nga langak. Gun dawayan da, ti kadta ti kotse. Gun dawayan da, manong Nemi nga amuda nga da kwarta. Siyempre siya tinangilibre kin Edmond. Pasensyakan ka na ti parents ko. Okay lang. Anang amin talaga tiya. Asla tiya gagarayo. Nang adan apo ko yu ti tiyan ni Keron. Hanya, kunakbala no, ni Cynthia ti, kalpasan ki ni Cynthia, da kaming ki ni Keron. Ay kalpasan ti waitress. Target mon, nagbalagi ka. Nga nakanubya iti chef. Wanang. Ay kata po, nakitgaskasat mo na nako. Kadamag ko na baknang kayo, Carol. Asamat ka makunang baknang na nang kada mabalin nyo. Ore man da kami, dapat mabalin mi. Ngaman niya. Ito pala, may kita nanusa mi pala kasto ya, babarin mo masan so pati biyag mi. Nimit Admon, kanayon nga pakada, nagsapol, trabaho na, numakastrek, sambat nga paon. Ngayon sa nga mali. Tanong ag-asawa kayo ton. Imposible nga saan mo ito kayan iti subi na iti restaurant, mga ipasdek ka iti restaurant nga bukod yo. Nga agbalin kam tumad nga empleyado. Saan? Kabaylam nga tamat sa ka, Edmond, agbalin to nga manager. Nga ti asawa mo kit iso ti chef. Saan ka di kasta? Imposible ang talinaid kanto sa diyang restaurant, nga agsusweldo laeng. Di na pimpinas ada bukod mong restaurant, tapos nakasta kita, si kanto, da kayo nga agasawa ti boss. Kaya dadto trabaho min nga agasawa. Kaya trabaho di ka kakabsat di Edmond. Nagpintas ka plano, saan ka di? Manong Nemi di malpas. Iti pa ng ibus.
Ti pamilya ni Edmond, ti 3,000 ng katang arak, makan, pulutan. Kananyaman ti tangan ng katangan. Di nagpakada akong, ay, di ka umiyan. Sana nang. Isarunok tungat nga, ayaban ni Edmond ngayon maamukan na papakin ni mama. Inakon, ito mo isuna sa diyay, sa kutsena, Edmond. Edmond, nadaan niya rasaas naman nung naimi ka ni Edmond. Oportunista talaga na ito nga bakit. Ede, dada kami nito kotsek. Nadaan sakit ini rasaas nila ang matay. Dada, mabainak ng mga bagay. Diyan niya. Mga baga ka man ti kwartana ko nana. Ninanang ko. Awang namin di. Arig na isa ang minubigan. Ala, pasensya kan. Carol. Amom, nusal lang ang kaputi anak ko. Diyak ko makayat. Di mo kaya ti may kamang ka na kami nga si Jay. Carol, napintas ti singasing ni nanang. Nga niya. Nga mangipot up tanto iti bukod tang restaurant. Dato iti kwarta. Kaya man nag-sweetheart. Kaslawan na nyaman naman nung nemiti pa ng bisito na kanya. Oh, di ka malag-react. Apeng binisito na. Kita asawa kan ton. Kankas pa nagyaman ko inted mo ko kwarta. Nakagasto akti almost 10,000. Nasakit din agam mo, ti pa nang i-date mo kanyak. Kan ti pa nang ted mo ti kwarta. Kadagdinagan na kanyak na to kwarta ng igam ko ita. Masama ka di. Ngayon nagbiit. Ako pa may saldaw. Nakagasto ako di 10,000. Ano naman ko mga rati kwarta. No saan mo nga gastusin. Pinakon. Ito no rabi inibigat. Umay kan tumadag dinner di balay. Yan mamukha ka rin di parents ko. Manong name super langmat di pa nang ibagak. Kada mamakin yung papati amin. Binigla na kami, ha? Sorry, papa, mama. Kasano naman napasamak ti amin? Basol ko. Dahil pinanunod ti amin. Ay, item na dyan ka lalaki? Saan, mama? Ay, item na ka? Siguro, mama, saan kam to nga narigat nga ginayat? Ipagpagam ko ti apo ko yung nga dati tiyan ko. Saan ka di ka rumang tinaramid ko? Di mo lakayat, itikpas nga nga balasang, ganun. Di mo lakayat, ngagbaling nga bastardaw o bastardo ti anak mo? Uwan, mama. Ngayon naragri ka ta sirkam. Naragri ka ta sirkam, iha. Makiasawa ka. Ito sa mong ipatpateg, kain sabat na mag-ipatpateg ka. Kananya ti klase ng lalaki na ita. Kaskadi ka na tayo? Saan, mama? Awan trabaho na. Ngayon mas, agsapol to trabaho na. Hanap ako naman eh. Papa, madi ka tinaramid ko. Madi iha. Iso nga mabali mo palang ibabawi ti amin. Yung dyan kayat aganak abalasang. Di mo kayat ti aganak abalasang. Ngayon ti kayat mo agbaling asawa. Nga saan nga naragsak. Ta naragsak ka dito ag-asawa nga saan nga pinatag. Masusurot to katapot nga eten na Edmond, papa. Saan mo nga sigurado? Ngayon na isot paghayatam. Awan ti maramid mi kinimamam mo. No isot paghayatam. Ulitek, no isot paghayatam. Ngayon nung da kami ti mapataruay, saan mi akayat? Manong name hindi manon tigod naway nganyam amukod na Edmond kadakwada. Guwapo. Desentet lang langana. Natanang tigaraw na. Ngayon magagangil na siguro na tanga natanang feeling decente. Taan niya nga ron kat iya mumiso na kada kami. Ngayon makapayang awan trabaho na. Nagturpos mo dito college, papa. Ngayon, awan, ti pagpautan na nga trabaho.
Kaputapay. Hanga makaanos. Sadot. Papa, mama. Kumusta ti pamilyada? Okay mat papa. O, ang tinadlaw mo, dinapang kasadyay. Medyo opportunista na lang. Nga muda nga da kwartam. Nunggundawayan da. Napintas-pintas yung hasing da papa. Kinapudno na katkasla umayatak. Ano sing-hasing da? Nag-asawa kam to kin Edmond, mangipot up kam to ti bukod mi nga restaurant. Siyempre, kabailak da ita. Kinapudno na ihakit, hindi pa ilang kumangin sing-hasing mikin ka. Nasaan ka ngagtalinid lahing ka, empleyada, na may isang chef. Ang mabali mo mati mga pasadak ng peso, ito negosyo. Nung hasta pa kanunungan nyo, napita sa gundaway, na doon to restaurant kon, restaurant may kinadmon, siyempre, doon tumating trabaho ni Edmond. Matulong ak pwede kiti nakaikamangak. So dan to ti empleyadok. Agraman na kiti kakabsat ni Edmond. Ngayon talaga kahit mo't magkiasawa kay Edmond. Kahit ko papa, mama, gapo ka na gito ikat. Sanga narigat nga susuruan nga ayatin ni Suna. Okay. Gapo tayo so dahil ito ti pagayatam. Idadmikan ka ti bendisyon. Idadmikan ka ti pamalupos. Sabi ko maanak, tas hanggang bindot. Sabi ko maanak. Manong nemi napasamak pa nagkalay sa amin kinim Edmond nga da kami naggastos. Siyak tinaggastos at timulong da papa ni mama. At damat kada inayon da manong nemi tsaka mo no nangalaan da. Inutang da nga ta. Nagkasar kami simbaan kat may sa manong nemi function hall tinakaangayin reception pinakater mi. Iti ko mga restaurant napagyanak manong nemi iti mang-cater ang nanginamad launay. Iso nga gagangay lang manong nini cater services. Iti balay da manong nemi tinagmaidan mi. Iti bukod nga sila ni Edmond. Dito'y manong name nga napasama nga dapuot ko nga tinagikwanak ni Edmond. Binalas ko mat siyempre dagiti arakop ken agek na si mga umat nga voluntaryo dagiti asog ken rin ko. No pasan nakasigurado no adda na ibuding ayat kadagiti balas kadagiti arakop ken agek na. Ken nga mo no adda na ibuding ayat dagiti arakop ken agek ti asawa kaniya. Intuloy ko nga rin tinagtrabaho manong nemi, agawid ak dito balay, sidong ti asawak, at naman sumabat ti katugang ang babae, anak, amok nga dahil ginatang mo. Amok nga, kay lilo yung maramanan ti putahay, iti restaurant nga pagtrabaho ak nanang. So dito, oy, kurang na lang naman ti arak. Na Edmond, ay sagasagpag naman. Nabanagsapo di trabaho na. Ibagayong nasahan langin nga rumrumar. Tagas-gastos lang ti plete. Alam, narigat ka din nga ikam ti pagplete na. Alam, pasensyakan ka na kami. Ana, dahil plano tayong agnegosyo. Kasi lang narigat na. Tapi narigat ko ma. Ti ornong ko. No, usar ti panagkasarmi ka ni Edmond. Kastoy dumngig ka. Da kami ti makaamo,
iti panakaipasdek ti restaurant. Si kanton ti makamo nga gumatang kadagiti equipments. Ken si kan ti makamo nga mangirugi tapno adan maluto nga putahe. Narigat ti bagbagayo ma, nanang. Ano nga narigat? Kasano ko ma? Kat da kami di makamo na diskarte bidaitan. Dumakdakkel ti tiyan ko manon neni. Tuloy ko man lata tinagtrabaho. Nagawid ak man dito yayan sidong ti asawa. Numan ang tawagan dak da mamakin ni papa, kumusta eh? Okay lang mama, pa. O pagdanakan nyo kanyak, I'm okay. Sumarunggar kay kong mamat dito eh. Baan nyo papa, next month, di na kam tungag na ed. Kasta ngagpaiso manon nemi. Siyempre, nagawid kami kini Edmond, manon nemi ti sidong da papa kini mama. Kas isti dati, natanang nagtig karaw ni Edmond. Ngayon, makalawasan manong nemi, nagnet kami ti sidong da, pasaray rumuar ka no, pasaray agawon. Kasta, mangang kami ti rabiiman no. Pao nagit langan, laen, nga mangan dato eh, manugang tahani. Ay sus dato ti kong kunadan nga, dahito ti manugang sa laglangit no mga. Lakiwat mo ani. Pa, ma, amok nga ni Edmond di pagsasalitaan nyo. Ha, Edmond. Naruwa mo kung ganda pa kinimamang mo. Saan ka makonsensya? Basta doon nga makonsensya ta asawa mi, kailangan sabit konsensya na. Papa. Okay lang, papa. Naruwa mo kong kareta. Okay na? Agbalin latang, agtutulang latang na. Aya po, iho. Nagdakilabaki, awan sir serbi. Inakar mabaling ko pa kita sabi ta kayat ni Carol nga dyan negosyo nga bagbag. Kahit mo saon sa akin to trabaho na da negosyo. Wala ta sumre ka kumang trabaho nga agbalin nga empleyado ang taga po. Iyak pala agbalin nga empleyado mo no siya ti manager iti bukot bunti nga negosyo. Takayam nga tatagbalin nga manager. Nagraduarak mo ti college pa. Ay, po. Ngamit ngamin di Carol, ti madmadi. Ibang pamuspusan di ginaganakan niya. Tapos ni kastakit, ada may pasdek nga restaurant. Ngawan to ti babalin ni Carol, na di umanugot no adan deta nga restaurant. Piton nga bulan manong nemi di tiyan ko, iti nagbakasyon ako. Iti sidong da papa kini mamati ayan ko. Pasarimat umay sumarongkar na Edmond. Saan unay nagtali na Ed dito'y balay. Kaya manong naming imaya mismo de Edmond kan nagnaganak ken kuana. Edmond apay. Kasarita na kadatatang gininanan. Nanang apay. Adan restaurant iha. Ha? Adan restaurant. Nangalan nyo ting ginastos yun. Diskarte mo matandeta Kaya no mamati ka, yung bigat, o rekit kaya mo pala tag-travel, o may kataintan to, kitain. Di nga may nabalayan. Adal na ipasdak ming restaurant na balayan. Tilang kurang na jay, at timagatang nga, paglutuan. At amo digidigat katangin mi, nimit Carol timakamo. Kayan kastamat na nagitay maluto, rekado. Adal lamisaan, mayaten. Ada pa hinagan na ang madama nga may pagpag na iti panakaalat ti permit. Business permit. Yung kunadaman nga mabali nga operate habang nga maipagpag na ti business permit. Kastaman ti kunada. Within 6 months ka no? Carol, Mama, ingkalikago man, nagitida kay kamangam, ti pagnegosyon nyo. Diyan nagdiswan nga rod nga lote, nanang.
Awang pagtinaga. Nagatang day jay. Nakainaganan na. Akit, nahinagan ka na kami, akin itatang mo. Ti restaurant na rin. Kat, gabot na kami tinangi, mangipasdag, akit, nahinagan ka na kami. Kasi na narating nagbaling nga kukwa mi kin Edmond. Kaya mabaling dito, yung transfer. Alangan mat nga, may inagan ka kada kayo, kat sabat nga kayo ti nang asikaso, iti pa nakipasdag na. May transfer to kada kayo. No? Mapasubliyo kada kami, di ginastos mi. Di nga main kasi balayan. Awan na balayan. Anak, di kiti, nakikamangam din yung kalikagom. Kahit nga sawen, awang namin ti, asla madlaw da, ori da kami, madlaw may asla dati, makisina kayo ti negosyo. Agdalan at kalatang asla paadipan iti boss mo. Kahit, agbalin ka man nga boss. Kasi nagbalin na ka boss, kahit saan kumata kukat restaurant? Kukamat na kiti na kayo kamanga, papa. Kasi nangay kumamat nga transfer danto. Kada kayo. Paanong naimi di mapangkukitahan kat agpeso? Nagpinta sa lugar. Ano dumanong naimi, hindi matatao. Ngayon ti restaurant nga pagyanak. O anak, bago na anak. Sige, nang. Siya akong timang ituloy. Purchase ak, karagitinas nga purchase. Nanayon na. Tap na makompleto. Very good, anak. Kaya hindi kitinas nga may kabel. Hindi pliers. Tap din sige nga mas umadot ti customer tayo. Mas apple pa nga agresahin nag-restaurant nga pagtatrabaho ak. Ken umat penagan na. Dahil ang aron ti problema. Madamat pa na process ti permit. Inagan ko pala dinagan ko. Ito nakadinagan nyo. Herminia's Kitchen. Napiminas no short. Dati Minya's Kitchen. Okay, napiminas pa niya. Minya's Kitchen. Nasdaw manong name di kiti empleyado akas kanyak. Idi bagak ng resign na. Mas tamat na ti boss ko. Taking ko ka ti restaurant. Mas daaw nga saan? Mas daaw hak tabigla. Sana ka mas daaw kapag hindi pa lang namnamay ka sumina ka. Keron. Sa bagay, adayuman ijay. Sa bagay, adaman at assistant mo, ngagbaling sukat mo. Awam mo sa baling sekretom, no, nga di mo amo, gabuta, nagkapukata kami ti, naduma pa yung sekreto. No kasta, ito yung tapos na ito yung bulan, sir. Isundot yung patingak dito. Wala ka daw mo malin. Good luck. Kalaga kasta. Kasi ito yung napasamak, ito yung sinuktam nga check. Adawat negosyo na, same. Namnamay may kastabat ti aramidem. Walon nga bulan manunemi di tiyan ko namantak mahalat tayo ti kusina. At nagbakasyon akon yanak na restaurant. With pay, syempre. Takas na tulang. Ngayon di nagtapos yung di bulan, anong name? Nag-resign akmaten. Ngayon nagsubliak ti kusina. Iti bukod mi nga restaurant. Bukod mi ko nakata. Dagiti matkatugang tininagan. Edi na mo manunay mi nakagagagat ni Edmond. So ti mga sis, mang manage, mangisuro, kadagiti inalam mi nga waitress, waiter. Datatang kinina ng manunay mi. Tumultulong dapat iti likod. Ni tatang tumultulong iti panag-songroon. Agusar kampay ti kayo manunay mi. Saan nga bigitay kasrins. As tamat yung kininanang. Sumat piyadda iti kahera. Makabulan manong nemi. Dimtengan ti kabulanak. Ni Edmond manong nemi ti nangisurwak nga di kiturumbeng aramidan na. Ore makabulan laeng. Ore makabulan laeng. Sakto batlag subli. Ngayon, request ko agad. Damo makin papati mga sikaso ti raktan. O namang tandan daw tiyaya. Tap na sigurado. Amo ka ta? Amo ma, basta lakad 2 weeks nga susuruan ka.
Edmond, yung kanimidi nga saan ka nga agsasadot. Makikasakas makita mo eh. Sige nga. Sala nga mang manage, no dikat pa yun. Sikat sumukat kanyak nga, chef. Alis to lang. Samad ka sikat agtrabaho. Sika lang tagtap lang. Iti na ita nga bulan man, nung name yung madadong madundo di kiti customer. Iti ta, malagip ko. Nanang, manugayan ti napastrek iti makabulan. Agad ay wag gayam. Yung pagbantay masidig ka. Agad masapol nga. Itad ko kayong kati sweldom. Sweldom? Gatwan. Hinahalada ka nga chef. Ito yung restaurant. Ito masapol nga to sweldom. Nakapak na dito eh. Nalipatak pa ngamin. Habi ngamin di mo dinawat. O dito. Mano dito eh. Habi hanga na bang-bang. Ikasaksak ka ribo dito. Binilang ko. 12,000. Dahil dati, yung kandig di management nga sweldo ti chef. Abe, katawa ka. Madi pa nga pagkatlo ti sweldo, itinagkapwa. Diyo ka niya mo nga, ti sweldo sa jacket, 45,000. Akat damdam mo tala ti restaurant. Kaabutan to redya, ito bumaybayag. Kung na hindi nga, i-transfer yun ko na kami nga gasawa. Akat, nalakit dito, kaya yung nga mayadan, tinagastos mi. Tinigatang nga rito yung lote, nagdiswan na. Di pa na kayo patakder na. Oo, abay. Sigal ti tiyan ko, nanang. Eh, makagarak ka, di mo kami pampanutin pa lang. Baka dakam di makamu. Or ito sanusurwa mo na Edmond Ngagloto, they, or isang tulatan iti chef na talagang agtutuloy iti panagsikat dito nga restaurant, ti Nimiasta, Herminias, Minmiasta, kitchen. Manong name na idarasak, ito dahil dingal daw iti hospital. Saan nga si Murot na Edmond, manong name iti katugang kang babae iti si Murot. Naipakamuha kong dapapakin ni mama, kini may damat nga dagos. Anak, kabularan nga talaga, kaldaw hamon. Wala nga talaga mapahanin. Kung nati, doktor ko nga, sana nga marigatan, dapat na nagagatan nga rin mapanagpa-check up. Kaya man namin di marikrik na, nasakit, nagsikal mama. Dahil di doktor. Hi, Carol, doktora. Alalala, isarik na kanti delivery room. Nalpasan nga, doktor. Sige, sige. Ay, Mrs. Alo, doktor, lalaingam. Wana na, pagdalagan nyo. Hala ka na regatan, manong name babae ti anak ko. Sagbay nga rin mo kami to hospital ni May ni Edmond. Ay, kapintas na anak ta. Ano tayo nga? Bunga nagan na? Ni restaurant? Pia. Taltalong nga letra. Tamno santo nga marigatan nga mga isurat. Ang matultuladan nga dito mga nagdangat ti ubing na nakatatidog. Pia. P-I-A. Pia. Simple nga nagan. Kumusta rin sa restaurant? No problem. Sige. Ije balay mi. Ito pagawitan mi. Sige, no problem. Nagdalaga na nga road manong nami iti makabulan. Kaya kon. Di mala iyan na nga talo nga bulan. Tapno, saan ka nga madaksaan mo, no? Marigatan? Okay, Mundor nung madagit itong tumarek. Ano problema? Sa maysa, daka man ti makamukha niya mga sasikaso. Nga ipakpakat yung man ti umunana. Nga nasalunat dagiti aganak, kan dagiti maladaga. Gabuti kasi dyan ang ramidan nyo. Ito talaga nga panagsidor. Kumusta nga tanda restaurant? Nabayag nga saang si Marong Carne Edmond Busy siguro. Ito problema kay. Ano problema? Kasano nga may transfer kada kami kina Edmond sa restaurant. Binagbalindak ng empleyado. Sinaldan taglang di 12,000 kada ito'y may isang bulan nga panag-operate na.
Hindi, pa-increase mo. Kasano pa-increase? Hindi, no umingkris ti sumarunong nga bulan. Santo man sumarunong nga bulan. Aging nga maabot nga numanot sweldom, iti nagkapong nga restaurant, kasanto man ti sweldom, muntak nakalpay. Kasano nga rin na si Minak di negosyo, kat saan kumat nga negosyo. Empleadak lang. Kaya di agsalita kayo kadag katugangan. Numanot na gastos da. Sige mama. Nukas tag-report kan. Bun ma, okay. Ako pagdanagam ka ni Pia. At nakam ka ni papang mo ng mga sikasugan ko. Inagsubli kita restaurant na nung name, siyempre, ada katugang babae iti counter. Mama, nanang. Mama, nanang ada ako. Oo, dapat lang gusto di mamat ko na. Bumak nang tayo na. Gapo ka dito ka restaurant. Kumusta rin restaurant? Ana, mano tinapastrik kita dito nga bulan. Ay, hanggang nagsueldo gapo saan ka mga nagtrabaho? Ni Edmond tinagsueldo. Okay, ito na. Napanangor ni Edmond. Napahanak iti kusina manong name. Edmond? Ay, awan ma'am. Kaano pengawan? Dua lawas itan. Sino nga pinasugan na? Siyak ma'am, panaka-assistant na. Kayang? Ako matireklamo da ma'am. Ano taga mo? Nimot ma'am. Siya ni Devora. Ay, Devora. Huwag kayang Devora taga mo. Ako mala problema. Awan. Okay man ma'am, ti operasyon. Ni tatang. Ada talikod. Sinto na tayo mapan naggatang ka na iti, ag-purchase ka na iti, nas ka na magatang? Siyak peno ka, ma'am. Orin ilistak na iti, nas ka na magatang. Di na pala magatang no, di siya ako na mismo. Orin no, imadot customer. Damat pa nagadaw na, damat pa nagbasit na. Sige. Siya akong diming ituloy. Si Kamal at assistant ko, ha, Deborah? Ito sumangpet manong name ni Edmond, pinukuparanda ti duwang alamisaan sa danang kordero. Imay ti kusina. Honey, ada kagaya man, sweetheart. Baka madibay kang kano, awang pitalo nga bulan. Okay lang. Sana ba't unang matarangan? Sana ba't umusisigdag na po eh? Basta tempalagod lang. Saan na kasi kakadwa? Nagkiripar kadak. Umay ka mga nito eh. Siyempre, padamag ko. Nayumas. Urila doon ang lamisahan tila kumaryo. Sino agbayad? Si Kamat sweetheart. Kat ilibre kita. Oh my. Doon lawas ka nun nga saan ka nagtrabaho. Ikat, agrelaxak mo ta. Narikat mo ta no. Binagik ti makabulan. Kamayatan ngawang ka. Nagsweldo ka. Sinoldo na ni mama. Inikan na ti 15,000. Mama pa hindi awag mo keng kuha na. Alangan man nga dati na pinas nga restaurant kat awagag ti nanang. Inan no mga 15,000. Abay, di mo itad kanya. Siyak na asawam, siyak na kahera. 15,000 awa na. Kakaso na nga. Nag-relax mo talaga tawa. Oh my God. Diba? Empleyado ka dito eh. Empleyado ka. Soldo na ni mama. Kaya pa nga rin nga, di kag trabaho. Kaya ako mati problema. Basta, okay ito pa naka-operate na. Panaka-manage na, okay lang. Oray, paspasyarak. Ada ka problema? Nagsublikat kinasadot mo, Edmond. Tumultulong ka ba da? Tumultulong ka, handa ka tiruan? Tumultulong ka, itindot talagayab ka ti paggastusan, libre, manod balot ka ninyo, alaman? Nga saan nga sumrek, iti kaha? Korek ka.
Nagsasao ka kasla kukom na ito nga restaurant. Empleyada ka dito lang Sige, awanan di ba ko na? Oral lang na patalyaw manong name di kita empleyado. Kastamat din di kita customer. Medyo naipig sa manong name ni Edmond ti parang sa una. Siyempre namon da ka nag-apa kami. Imaya si Maruno manong name di katugang ang babae. Iti kusina. Ano namin di problema, ha, Carol? Di lang, inamon nga magnigda kayo di kita customer. Nga itatatag sarita ta, baka agapa ta, baka may pigsak matisao. Apa kung mga paandak. Gusto dyan baga ni Edmond, saan ka nga gririg? Kapot empleyada ka lang. Kuha kami dito ng restaurant. Agreklamo ka ba Sanan. Manugayam ti sweldo. Ito no, sweldon dak. 15. No ibaga, ngayon na yung 40. Nagbuenas kang matin. Kat nagsubliak tinagkapuak ng restaurant. Timbagayo, edi kat sumina. Ngamda kayo matina, king kukuha. Kaya't mo ka din agbali ng kukam dito Kada kami lang templeyada. Laglagay pa, da kami tinainagan, nirehistro. Saan ka din nagtutulagan tayo nga may transfer kada kami. Ang laman, transfer tayo. E mabayadam, dagay tinagastos mi. Manot na gastos siya. Dato lang yung lote. Anong katibay ti lote? 15 million. Amom kadi nga nakasalda ti dagami nga daiji probinsya. Tapno lang mapataod tinagastos. $15 million ti bayad ti lote. Iti pa nakipasdag na. Another 5 million. 20 million namin. Numitad mo kata kami ti 20 million. Insigida nga may transfer itinagan mo dito nga restaurant. O ang kwarta kasta. May tlagayam. Hindi trabaho ka ta sweldo na ka. Inanlilaw dak. Saan na kang inanlilaw? Nakalawlawag din magami, da kamin ti bang ipasdek, kat umay ka, tapno si katagbaling nga chef. Sweldan da kami. May transfer ka, kada kayo kin Edmond, dito nga restaurant, basta laki di, mabayadan nyo ti gastos bi. Nangalaan nyo ti kastiga takkel. Insal dami nga rodjet dagami di probinsya. Hanggang po atakas dyan kasasaad mi, ti balay mi dito syudad. Nga madamat dalawang at dagami di probinsya. Datangar ti gapuno no api ka naturid kami nga nang ipasdek ti kastiga restaurant. Ken gapot adda ka nga manugang mi, nga naimas templana. Kas makita, naganar. Manong na iminong gawid ak dito balay. Nabayagan na saan nga simurot nga nagawid na ito. Madlaw di kiti parents ko manong na imi. Kas nga mabanbanugak. Ngam kas lama inanaak matlaing manong na imi niyo bagay ko nakarga ek ni Pia. Ti anak ko. Anak, ada problema mo? Pinalilaw dak di kiti na kay kamangak papa. Tapay. Bagak, ti sweldok, di na kayat. Ibagada nga may transferin kada kami ka Edmond. Pangalak ko mga rod. Ti kwarta nga magbagada tapno agbaling ako kami. Dagayam dagada nga di probinsya nga insaldada. So nangalaan da ti puunan. So naipastek tikas di papa. Kahit mo ka din nga baling ako kam. Kaya nga restaurant. Oen. Kahit ko hunay. Ngam jakon kahit nga empleyado. Dagat din nakakamangan. Kahit ni Edmond. Oray so na pa. Manipod din nagsublihat. Uno, duwang alawas. Sipod.
Dolawa sakbay nga nagsubliyak. Awanan di bibiyang net restaurant. No umay mangan. Mga yapay kadwa na nga mangan. Libre. Nadya ka mo baka no? Kumakaot ti kwarti ka. Ikan mat digiti naganak kang kuwanan. Baka kit pagbababain mo no susugalin. Sa mo nga masusuro nga yatin. Awan ti gundawit at na masusuro nga yatin, mama. Papa. Nabayagan nga saan ka man nagkaida. Iti pitong abulan ti tiyang ko ni Pia. Awanin ti ba nag-sex me. Kasanunod nga masurusurok nga ipatig. Imbes ko mga agawid dito, itapno adda isuna. Nga padasan na kumamot ng ubayan ti anak mi. Binalagan na kayo di iha. Nagpursige ka. Sinuportaran na kami. Kanuray dagiti na kay kamangam. Dagiti abalayan mi. Sinuportaran mi na. Di mo ka din kayat kasawam. Di mo ka din kayat. Dagiti na kay kamangam. Di mo ka din kayat. Dagiti nga restaurant. Kahit ko lahing papa. Naawanin di kita na kay kamangam. Kasano nga rod? Ituloy mo pala di mga sikaso. Ano sa palit sweldong itantakin ka? Takasarita mo ita. Kasarito yun ha? Agtungpal ka kada kami iha. Huwag kami iha. At kami nagigundahon nga noon namin, di ba kami sa mga tungpalin? So pakalalag ti bidot mo. Sige papa. Nagtungpalak nga ron manong. Nagsubliak madlang ka chef. Kinitaw ko manong naming imbes nga 15 tita 20,000. O sige. Ito talaga hayam. Kung naman ti katugahan kang babae manong naming iso ti kahera. Di makadakas manong naming nabayagan tiyak nakita ti asawa kaya di kakaiso na nga makita. Simrek ti restaurant nga da chicks nga kadwa na. Ay ma'am. Tibora, apay. Ada kadwa ni Sir Edmond nga babae nga napintas. Medyo ada ti suli nga lamisan. Di na nga ta amo nga daan. Hanang amo. Di awang ka. Isumanday dyan, di kadwa na. Ano relasyon da? Ay na ma'am. Lipliputan na ka ti asawa. May bulgar pa eh. Kita ma, mabuyboy pa di kiti customer. Tiloko to yan? Dinarob ko idamanong nemi. Hoy! Carol, ada. Sino na kang babae? Hoy, abi sa lutsod naman ng sinuak. Nakita mo sa amin, ti pa nag-lips to lips mo. Sino na Edmond? Iso ti asawa. Ay, Mrs. Hoy, ka Edmond? Tinungpak ba nung naming tipakas daawak? Binalas na mat, tinungpanak ba't adad nga dadagsin, tungpanang ibsa. Kaga, si kapit na lang tungpakan niya ka. Nga mabuya na kita customer? Katsi ka. Amuda ng asawa ka. Mangisang kipat ka dito, ti babaem. Pasamak na dakil nga guluman. Di makadakas. Siyempre, ni Edmond ti kinanungan ti inana. Ti tored mo ngamin, empleyada ka lang dito'y. Kuna na kanya kit pinungot na. Ano din napasama ko anong name sana kung nga nakalos. Nagkawid akong dito balay manong name kaya yung istorya kada papakir mamati amin. Iha, iso da ito iditi kinayat mo. Jakon kayat, papa, mama. Basta jak pulos kinayat ni Edmond. Nagkasar ka ngamin ti lalaking sambong ipatpatig. Kansa na kang ipatpatig. Amom idin nga opportunista di kiti pakaikamangam. Ngim apay nga, intulok mo pa ilang.
Agbababawi at papa. Mama, agbababawi at. Kaya't kunti makisina ken Edmond. Kasapulang orte abogado. Tapto ni kasta. Kada marami din ti legal separation. Ipakamundada ken Edmond. Kahit no saan naman na kayat. Papirmaam tulain. Into noo, dumteng ti gundaway ngo mas dagkan ka. Anong nami nagtalin na edak dito balay? Ito almost makabulan. Ito timawag kanyak manong nami ti katugangak ng babae. Anyat masapol mo. Awanin ni Deborah. Awanan ti kasukat na ang mabaling nga mga sukat kan kuha na nga agluto. Saan nga naimas ti luto. Awanin ti customer mi. Awan bibiyang ko. Kahit ko nga maalangon ti restoran, nagsubli ka kuma. Saan nagto ang subli? Siguro agsubli akto dito nga restoran no awang ka, awang kayo. Awan kayo nga na kay kamangak. Sige nga dadobrat. Si maruno naming nga Edmond Timay napasapol mo. Nagsubli ka kuman. Biyakin na sa restaurant. Pero kiti, legal separation. Pirmaam. Pirmaam, taorin no sa mo pirmahan dahil talagang asang ka na kayat. Tadi ka pulos inayat. Tasan nga rumbeng hayatan tikaskin ka. Sige. Pirmahan. Kanuan kan mabalin. Salang legal separation. Sige, dumteng to ti annulment. Amok nga dinakmat pulos inayat. Gabot ada siguro sa bali nga matpatag mo. Manong nami empaka mo kanyak da papake ni mama. Awanan ti bibiyang pay. Dagiti dati na kay kamangam iti restaurant. Napakad siya na dyan. Nga nagbati na kiti equipment suno parato sa dyan. Kaya't mo nga ma-open anak. Saan ako ma-open eh? Nainaga ng kengkat restaurant. Kasang, ano tinaramin dyo papa? Kinabud nung na kadadapa kinaikan mi itinapasama ka na. Pakawanan na kami no, nagbasol kami. Da kami kini mamang mo tinang isaldaan dagiti naganak kini Edmond ti dagada iti probinsya. Adda kada kami ti titulo. Dagdakkel nga amang ti presyo ni daga. Ngem dyan nagastos. Iti pa nakaipas ti restaurant. Tapno laing malpas ti pa nakaisalda ti dagada. Agbayad na, agbalinta pa yung nakukuha ti restaurant. Papa, kasi dito na namin may tap nilasta kita. At napakaigawidan din yaman na aramidan na. Kaya na po nung nag-isudat na nga loko yung kada kami. Tarapin na sa peso ti plano na. Ngayon kasi Jemet. Ngayon nalilaw na ka. Pagpindasan na, da kami tinakasaldaan na kada. Diyala yung asawa mo sa dot tinapo ka mo. Ngayon ti restaurant nga narapap mo. Adakin kan. Ilakad mo lang ti papeles na anak. Baliwam dinagan na. Kentab na tigas takit at bali ng nasikat na may inagan nga king kukuha. Papa, agamanak. Mama, agamanak ti sanyo parang baybay akanyak. Diapod Diyos ti rumbing pagyamanan tayo. Nagpatinggan ti kina opportunista di kiti nakikamang. En lahat kung araw ti papeles pa nakitransfer ti rest iti yan
Minya's Kitchen manong name nga nagbalinan nga Pia Restaurant. Ipanagan ko manong name iti anak ko. Nagsubliya kas aking kukwa o nagsubliya kas chef nga siya kung daking kukwa iti restaurant. Nagsubli manong name dagiti matalag ko nga dating empleyado. Ken kastamatan adupe dagiti may kanya kasi murek empleyado manong name iti nagkapuak nga restaurant. Imay manong name ni Cynthia. Kamusta ka, Cynthia? Kuha. Nagkikatakon sa dyan at numahikan ka. Kaduwak pa ni Deborah. Dati naman ka nagkapudya, di ba? Uwan. Nagkikat dito yata, siyempre. Di naman kaya ti pa na kay manage na. Ano? Sikat ti manager, sikat ti chef, awanin sa pulo pa kerong. Ano man pa nagkamali ka nga nakiasawa kay ni Edmond nga dati nga boyfriend ko. Sampay ka na lado ti amin. Tapno, orayem, uno sa pulem, idagbalin nga pudpud nung nga lalaki di biyat. Liman titawan ni Pia, manong name ada ni ti kinder, idagsabat ti dalan mi ti pudpudno, nga lalaki nga talaga nga naikari para kanyo. Ngayon so deto'y manong name ni Dennis. Hi. Ada anak mo to'y? Lipia. Sika. Adamet. Agkaskalanda. Ni June. Sagam ni Dennis. Abi nga sikat umay to'y. Sangan di mami. Ni ti anak mo. Separated ka? Huwain. Kasi ka? Separated man. Yung siguro, ikapok panggabundon nga maanal ti kalay sa amin. Ano siya? Abay na bati kang kadubing. Isa desisyon ti korte. Kasi ka? Saan ba na in korte ti ex ko? Dapat lang ang takan niya ti anak ko. Siya ti babae. Nga mapay nga saan nga napan iti ina ni John. Iso na. Saan nga rumeng niya. Kan saan nga kaya ti lalaki nga simurutan na. Australiano at simurutan na. Kastagaya, kinayakayat na di Australiano ng siya. Pag guguwapo ka di Australiano ng siya, tagawapo ka di. Kasi dyan manong na mitinugyan ti singad mi kini Dennis. Nga ti Jack pulos narikna kini Edmond kat narikna kini Dennis. Pinasyar na ti balay, kaduana ni June, manong nemi. Nga gay ayam da, tagkaskolada nga kini Pia. Kaninawis mi ida, manong nemi ti restaurant. Saan na ka no pa yung napadasan ti May. Ti dati manong nemi nga tagtrabaho ti papapananda. Imas dito ya. Di mo ka di ka mo, nga dyan ay papapanan nyo, kat siya ti dati nga chef. Mabaling ka din nga, tulungan ka ma-manage ka dito ng restaurant. Sumrek ka dito pusong. Dennis naman. Inam nga bulan sibod na gamamu kami, nga nagsinangit kami kini Dennis manong nami idinaklon ko iso. Kat maragsakan, da mama, kani papa, kabutan naman da, nasaraga ko talaga nga lalaki ka nang kanikanyak. Tapos nila kastagat, mapadasak na tikunada nga ragsak. Agadahan manong nami inaprubaran ti analman ti kasarda Dennis, kan ti asawa na, kan ti kasar mi met kani Edmond. Kat manen, napadasak manen manong nami, tinagmarch sa napan iti sangwan iti altar tapno awatin mi ti kunada may kapito nga sakramento. Nga ni Dennis itan ti kaduak. Manong name ti lalaki nga talaga nga ipatpatag ko. Ken mangipatpatag kanya.
Nagbabawi ak man nga nakikasar iti lalaki nga saan kong ipatpateg ken saan ba timang ipatpateg kanya ken pasispas mano. Ti tao kunada hanga maliklikan ti panagbidot na. Ngem saanen nga maulit pa data nga bidot. Laglaglauna ti tao nga muna lang ordo nga bidot ket ulitan na pay. Kabuto sana ko nga nagbidot nga nang ipateg ken ni Dennis tay suti ni kari. Duwa nga dagos siyempre ti anak mi ni John ken ni Pia. Kanadaan pay iti duwa nga kakabsat dagiti duwa. Tadua manong nemi iti anak mi abagi ken ni Dennis. Nabigsapay lang dapapa ken ni mama manong nemi ay soda iti paisa kang runa mga asikaso kada giti apuko da. Saan damat ng idumduma ni John kasmet ti saan ko pa nang idumduma. Tano kasanot pa nang ipatag ko kada giti pudno anak ko. Kastamet ken ni John manong. Kastamet ti mariknak. Kan madlaw ko ken ni Dennis iti pa nang ipatag na matapudpudno ken ni Pia. Nagtultuloy ti restaurant manong nemi nakaduwak ni Dennis sa magmamanage. Sakal nagsarding manong nemi iti kapig sa ti lockdown. Ngam kabota medyo nalokayan ti amin nagsublimat laeng. Lupay saan na nakas iti kinagaran. At least kumit kita kami. Dahil nga ti pagkasarita manong nemi kat no may panggap kini Edmond masukan-sukat kano ti asawa na uno kalibin na manong. Kadya mo na, no anyan di pagtungparan ti biyag na. Nabayag maten, di na pulos, imay sinarungkar ni Pia. Kan ni Pia manong nemi, amo na nga saan nga ni Dennis ti pudno nga mana, ipatpatig na, ibilang na kas amana, tadi matakit kita, ti pudno nga amana. Kastala ti biyag, kung kunada manong nemi kat talaga kasta, kanya-kanyang gasat. Dahil nga natin pagkasalita kaya manaklaon iti anos mo nga nang ipasa at sabi kumato nga no dan sang kabasit nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag no daman na ibati na dito yung pagkasalitaan. Sante nga makikaskasar no talaga nga sante nga sigurado. Tay tupay agpimpin na teg ngagkasar agsinang tupay. Anan tokit din natin di agpulos agpimpin na teg. Toy nga ragyaman nga pagaya mo Carol.